So, good morning guys, no? Buksan natin tong in-order ko sa Shopee. So, na-deliver to ng JNT. Shout out. So, ayan, nabili ko siya sa seller from Zamboanga. So, buksan natin guys. Tingnan natin kung maayos yung pag-pack nung seller. Okay, mukhang maayos ha. Mukhang secure na secure. So, try natin buksan. Ang higpit niya ha. Balot na balot. Good job. Shout out to the seller. So ito na yung in-order nating flip key para sa ating sasakyan. So maganda yung quality niya. Yung plastic hindi siya mukhang mumurahin, mukhang matibay. Pagbukas mo, pipindutin mo siya. Tapos ito yung sasakyan natin, yung brand. So after mong malagay sa loob yung remote, yung original key, tsaka malalagay yung sticker na yan. So itong papel na to, ito yung instruction. So may kasama siyang instruction. So mukhang madali lang, no? Subukan natin. But first, kailangan natin i-duplicate yung susi nito. So, samahan nyo ako. Tara. 1 hour later. So guys, nandito na kami ngayon sa isang nagdo-duplicate dito sa Mega Mall. Bilihan to ng mga keys, tapos pinaduplicate ko yung original key. 300 pesos lang siya. So guys, eto na, no, nakauwi na tayo at napaduplicate na natin yung susi. Nga pala, dun sa nagduplicate kanina, sabi niya sa akin hindi raw parehas yung susi kasi yung original key may dalawang line sa gitna. So sabi sa instruction, sa manual instruction, wag daw pansinin yon, basta sabihin gayahin lang yung susi, duplicate lang, okay lang siya kahit walang line yung flip key sa gitna, gagana pa rin siya. So ito, tinanggal ko na yung binuksan ko na yung original key at ito, bubuksan ko rin yung nabili nating flip key. Madali lang siyang gawin guys, so sana makatulong tong video na to sa inyo. At yung link ng pinagbilan ko, ilalagay ko rin sa description sa baba. So ito, bubuksan na natin. Madali lang siyang buksan. Tapos kukunin mo ngayon yung remote sa original key at pagkatapos ita-transfer mo lang siya dito sa flip key na binili mo at fit naman siya, so saktong sakto, as you can see, napakaganda niya. Tapos ibabalik lang natin yung cover. After that, lalagay yung tornilyo, then okay na. And make sure nyo lang na naka-align talaga para fit na fit siya pagka sinarado na natin.
Ayos, ang ganda niya. Nice. So ngayon lagay na natin yung tornilyo. Huwag nyo masyadong higpitan guys, kasi baka ma-lost thread yung ulo ng tornilyo. Basta secure lang siya. So ito na, no? Ang ganda niya. So ngayon kunin natin yung sticker, kabit natin doon sa likod para maganda siya tingnan. Nice, ganda. So ito, kabit muna natin sandali bago tayo bumaba dun sa parking para matesting. Ayos, tapos na, we're done. Ganda niya. So kailangan na nating testingin sa baba kung gagana. Punta tayo sa parking and let's see. Okay, ganda niya talaga. Tara guys, baba tayo. Meanwhile, so eto na, no guys, testingin natin. Nakalock yan. Pinutin natin yung unlock, umilaw. Okay, lock uli natin. Nakalock, open. Pinutin natin yung open, bumukas. Tapos testingin natin kung magbubukas siya. Oops, bumukas. At sumindi. So ayos guys, success yung ating conversion ng regular key natin dun sa flip key. So sana makatulong sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe.